eh. Sa Imus, hindi ka dadaan dito sa Soriano Highway. Kasi traffic yan. Hirap tsaka malayo. Pero pag dito ka dumaan sa Gentry, sa Guadalcanal, saglit lang. Galing dito papuntang Hello, Imus, good 35 morning. minutes lang eh. Imus na. May daanan dyan. Yung dito sa Anyana, dara-diretso papunta sa ano? Oo. Yung shortcut doon. Yung ginawa ko dati, yung pumunta ako doon sa... Iba pa yun. Hindi yun. Naunahan ka pa ng sa mismong sa may tawag nito. Yung traffic. Bukan nagko-crossing. O yun, babaybayin mo lang yun, dire-diretso na yun. Tapos bandang may intersection, kakanan ka. Puro puro na flyover. Maunlad kasi ang Gentry, kaya mayroon. Puro flyover. Ay, Kuya Hawk. Good morning, Kuya Hawk. Kuya ko. Good morning. Yo! Yung Like kami na one. sabi It mo. was Sabi mo, 1 minute. sabay out ulit. Ano to? Resto para to? Ay, Kuya Hawk. Kumusta ang buhay YouTube? Ano? Magbubukas sila, daily din. Magbubukas na sa ano, sa Green Hills. Ang laki ng bukas sa nila. Nagluluto kami. Nagluluto Ano to? Resto na para eh. May alak. Tapos may kainan. sinabi sa mga Mas kapatid wala natin sila na paggabi. Pasintabi Ang ko maganda sa dito, ano. ano lang paggabi, makapulutan lang yung Ginagawa. ginagawa mo, tapos may service. lulutuin ko ay dinuguan. Ganito, 300 na to, isang Pasintabi ito. po sa mga hindi kumakain. Happy Ito, lunch alak na to you. Happy lunch sa inyo, Ate Ani Parindusan. Thank you, Kuya Thank Hawk. you. Lamang loob. Kita pa na namin yung sa kanina linggo si Charlene tsaka si Aga. Nagbabay. Ang lakas ni Charlene mag-bisiklet. Naglalak silang mag-ama. Matakbo ng 40-50. Ito na sana, laki na ng minimum ngayon. No? Nagdagdag ulit ng 85 pesos. Pero ang ano lang, 60, ano lang muna eh. Pero na, pinmina mo. Pa kami kumakain, Kuya Hawk. 755. Pero sa ano, magiging Lutong week pa na. lang. Kasi yung Sa 85 Manila? kasi, yung 85 kasi, Kasi di ba ano, 85 ang additional? late na natulog kagabi. Tapos, kakagising lang. Tayo na kayo. Hindi, yung 20 pesos sa Nagising next kami year alas pa eh. 11. Bali ang iyan mo lang, Alas 11 ba? yung 65 kuya. Ang dami Mag-alas ng ano. 11 pala. Tapos yung 20, next year. Mga bali magiging ang minimum ngayon, 755. Sa Manila? 755. Kung mag 755, Ano talaga? malaki na sa uring ko nun sa ano, mag-ano. Hindi pa. 755. Ano yun? Kuya, yung tubig nga anak. Ito? Malinis, no? Oo, pwede malinis yan. Hello, sa Chulo. Kuya, gaya ka rin. Gusto ko. For viewers no. Ano lang, viewers sa TikTok. 10.5. Pinsenas na sana namin, 10.5. Ah? 10.5. Oo. Pinsenas. Kaso nag-resign ka? Same pa rin naman sa Ligpatan. Kung mag-uti-uti pala no. Paldo. Paldo. Oo. Paldo sa namamatian. Dati nga ito nakakalisli pa ako. Kusog ko ito umuti. 15. Quincenas. Pensenas. Pensenas ko. Patayan man. Tulog sa likod mo na Patayan man sa OT. Linggo. 6 to 8. Minsan 6 to 2. Daling araw. Ayun. Yung nagpapalipad ng ano. Kuya rin. Kuya rin yan. Kuya rin hello. Hello sa 4. Huwag mo pa yung manok doon, kuya. Meron pa lang. Hindi daw tayo tapos na. Ayun ang kunin mo doon sa lamesa na. No? Ng manok. Maglilipatan kami, oh. Wala. Deliver. Ayun. Ano?
Ay, Ami, ito pala ang isura niya ate. Manok! Ano yung naka-record? Naka-live? Naka-live. Manok! Manok! Sige. Manok! Oh! Basbasin na, basbasi. Bas-bas. Taxi. JJ Taxi. Mamaya isa na lang ako. Susuwan. Marami naman ulam na. Kapag tingnan ko si Tito Jason. May chicken ba? Paano ginagawa nila sa chicken? Sa ganyan? Ang nagawa niya yung ginagawa. Akala ko ba chicken? Gusto mo ng chicken? Bibili si Dito Balo ng chicken. Gusto mo ulit yung ano? Ay, Kuya Joshua. Bakit late ang ano mo? Ayun, si Kuya Joshua. Uy, Hello. JJ, ayaw mo na? Hindi ko pala naubos yung ano ko. Baka may ano na. Susuwan. No! Susuwan. Ganun. Susuwan natin. Sa ilat. Mas! Ilat mo na talit. Ayaw mo na, JJ? Ay, nalagyan mo ko ah. Hi, dito na lang tayo. Ayun, kita-kita ang aking ulo. Susuwan. Saan ba to? Ilat mo na, tapos naman ko. Ano sa akin, Kinjis? Lumayas ka na eh. Ate Kinjis? Ate mo na, de. Sabi sa sarap. Hello. Hello everyone. Sorry na miss ko ah. Grabe taba ay. Ne. Nasubutan ka dami. Ay, wait. Di. JJ, Dali na ayaw sa mo wala na? ko. Dali na. Wala na tayo. Pwede ka inon ako oh. Wait lang. Wala kang 5 viewers low. Grabe tabaan. Ah, Ano ito na? Ito, gawa na. Ito na butang ko. ay pa. Ano pala istray mo? Kaya gusto ko talaga sa ano. Yung ako talaga nag-ano. Magkuha na sa barat. Gusto ko talaga sa Dapat lagi sa Parang lang sa inyong lahat pati sa ulo ni Jason. Hello? Ang saganap natin ito. Ilabas mo nga yan, no? Picture copier. Ha? Picture copier. Ano pa? Diyan mo siya. Oh, mo siya. Ano? Ay, dito. Diyan ko tututustahin. JJ, ayaw mo na? Gusto mo dito ang gasa? Ha? Gusto mo dito ang gasa? Huwag mo. Para dahil dito ang mata. Huwag mo yan, huwag mo yan. Ah, ah. Mag-inom ka muna doon ng water. Kaya,
sa 2. Bilis na kuya. Tagal mo yung ano, Ayan ito. kutsara. Ayun, munting. Ano ba? Asan na yung ano? Malinis na yan? Ayan. Ito. Ang ganda mo. Hindi, ano? Isa pa. Okay na yan. Tayo, makuha natin sa ano. Okay na yan. Iba na. Ayan. Ang ganda mo ito siya. Iba eh. Di adi ah. Iba. Hello, pasensya na po. Magulo ang buhay. Kain. Pagda ilan ng paghinga. Huwag mag-alala, ibigit ang isa. Paghinga mo na. Ako lang ba nagsusaya? Ah, Ano sa labas ko luto eh? Dito na. dito na lang. Walang ano din. Ano Ito dito. ay, pwede. Doon yung pakuluan. Yun na. Bilis naman yung kinakain mo. Dito pa tayo. Hello sa 3. Lagyan natin ng sabong. Siyempre. Hindi ko pwede ilipat to doon. Para makita yung ginagawa mo. Apil. Ano? Apil, apil. Hello. More viewers lang. Siyempre. Ay, baliktad. Siyempre, pag nagbibisyon, kailangan isalin. Ito, salinan. Para maka... Ay, baka mo nang gabi mo kayo yan. So, ano sabi ko? Ha? Ano, baka makayan sa gabi? Pag out ko, no? Di man sure. Masura.
sa 6. Ay, 6 na pala. Kitang-kita na ako. Yun lang yan. Grabe. Pero- Hello. Busy. Busy yan. Busy yan. Paglabas na lang. Legiyo. Pakulan naman yung pwede mo. Magkano sa itin, tapos buhusin mo. Hindi na makain ng umaga yan. Ubusin mo yan. Malilig na diyan. Yes. Sigurado ka? Wala ni? Alay. Yan. Oo. Basta okay yan. Kaso yung takip ang... Hindi ko pala. Hindi man ito tatakpan. Di ba tatakpan? Madudurot yun. Ubusin yung pagkain. Dami ay. Dami ba? Ilang kilo ba yan? Ilang kilo na bili mo? Ano to eh, nagdang 5-6 dito eh. Mawala yun sa kanila. Hmm? Hindi yan mawala lang sa buwan. Mag-sigilid na lang. Hindi mawala sa buwan. Mahalin yan pag nagtumukha. Aba, yan, parang... Anong araw ngayon? Anong araw? Kasi, ano yan kuya? Kumakain na lang yan. Ay, DJ, DJ. Dahil ikaw ang aking... Kuya Dio! Pagkain mo naman kuya, tapos na. Huwag mo na maglaro. Ay, pagkakain ka sa atin, hindi maglalaro. Hindi malulukod. Kain lang. Bukusan na. Hello, Sophia. Natira pa ako. Saan yung wheels? Ano yung wheels? Yan. Yung wheels nito. Saan yung wheels nito? Dito. Natang dito naman sa dito. Ito, dadang... Pabayaan mo niya ako. Sige. Ay, sus. Ano ba may kabit to? May sira na. Yun na yan sa lamesa ilagay. Masikip doon. Doon na sa lamesa. Yan yan mo, ubusin yan. Friday.
Busy. Busy-busyhan. May kaming bangus. Ilaw na bangus. Ihaw na bangus. Doon na ako sa labas. May laurel dito. May laurel. Ouch! Ano ba kung malapit na yung bahay dito? Wala, di ba? Yun na lang. Malapit na muna. Laurel. Ano ka na do? Napakasimple yung luto. Simba ako, nakasunod ko pa rin. Ano yung kapitid? Spaghetti ka, no? Dahil, Let's na. Ay! Sa? Sa? Makalikitan ko ang macaroni salad. Ano? Sit up muna. Okay na. Nadali ko sila doon. Nasa ads pa. Sabi ni Kuya Ramil. Ay, Kuya Romel, kumusta ang buhay-buhay? Niluluto mo Kuya Ramil. Paborito mo to eh. Hindi daw. Hindi ito pwede sa'yo. di naman yun, ay. Di ka na ito. Di naman. Di naman. Hindi. Kasi sabi ko sa aling niluluto. Ayyo. Kuya Romel, kumusta ang buhay YouTube, Kuya Romel? Puyat ba, Kuya Hindi Romel? naman. Dito ano yan? Dito ba yan? Dito ba yan? Ano oras? Iyan naglalaki? Hindi naman yan. Ay, dito na dito na. No, hindi yan. Hindi. Sabi na, pin. Napin. Pagpapa na lang. Saw, suka, mga yan. Ayan, nakasabi si Kuya Romel. Ate, pag nagkasabatrabaho, nag-load sa'yo, ipapasabit sa'yo. Nag-load sa'yo yun yung ayun sa'yo yun yung hindi naman, hindi ka nila ganyan. Kasi niya binayaran mo. Makukuha ko na Noon. Pika recordahan. Ang namin ako. Yun yung bang sarang mga driver niya. Siyempre, sa iba pa yan. Pag nagpumiyar na kuha yan. Manitetic ka. Hello, Sophie. Kailangan kuha yan sa makita.
Pasensya na po, magulo muna. Magulo pa. Nandun sa labas. Takip na? Ha? Takip. Ay, yan na ba sa baba? Hindi ko pa nabakasan yan. Sa baba. Pahanap. Please. Yun o, sa ilalim. Nata o. Yan. Ano hugasan ko? Sa tingin na ito. Daling mo na sa labas. Baling mo sa labas. Karin. Dito sa labas magluto. Dang dang. Tigit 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 tigit. May low pressure pa dito. Mamaya ka ng gabi. Nagtipaklong na yung ads daw. 5 viewers sila, 7 viewers sila po. May bagyo dito eh. Cavite. Kasi mainit. Gandang buhay po sa ating lahat. God bless po. Mga 7 viewers, paki-like po. Salamat. Yun, salamat Kuya Rocky. Shoutout kay Kuya Rocky. Kuya Rocky. Kamusta ka na Kuya Rocky? Against the light. Dito ko nga. Against the light. Shoutout Kuya Rocky. Mega love shoutout. Salamat sa mga nag-like. Oh, init. Kagabi naglaba ako. Kahapon na pagkakain ng naglaba, tapos kagabi naglaba pa. Yung binisan namin. Matuyo na to. Birthday ni Bayaw. Birthday ni Bayaw. Luluto ako Kuya Rocky ng ano? Lamang loob. Lamang loob na may kulay. Tutustahin ko muna yung lamang loob. Tigit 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 ting ting tigit tigit. Okay na, Mi? Okay. Opo, nasa ano ko ngayon? Kuya Rocky, nasa Tansa, Cavite. Hindi pa ako nakakapunta ng Laguna, baka bukas sa sunod na araw. Depende kasi may ano, may low pressure. Depende kung kailan.
Kaya nag-ano kasi, nakikusap siya sa akin na magkurang mo ng iwanan siya. Pwede, kinakausap ko pa siya. Nag-uusap kami dalawa. Kung ano yung iwanan ko ba siya o extra muna. Kasi yung nakaraan nakiusap siya na dito na lang muna daw kasi malapit na lang naman daw. Malapit na yung 16. Okay, pawis eh. Pati pawis mo eh. Grabe eh. Marami palang mga bulina. Mga kamag-anak mo, Kuya Rocky. Dami rin mga bulina dito. Kamag-anak mo po, kapatid mo, pinsan. Ikaw, Kuya Rocky, kamusta Kuya Rocky? Lapit ng kumulok. For viewers, hello. Papamantikain ko muna yung lamang loob. Yung bulaklak. Sitsyarong bulaklak. Tutustahin ko siya. For viewers, hello. Five viewers, hello po. Mabuti naman ako tuloy pa rin maintenance na kapag biyahe ako sa Monterrey. Buti naman kay Rocky at okay ka. Nagbiyahe pala si Kuya Rocky dito. Dasma. Monterrey. Tulo talaga yung pangis ko. May kilaw pa kaming bangus. Bangus na kilaw. Ay, mga amoy pala itong nilabhan ko.
5 viewers alone. Yan, pumupulo-pulo na. Kuha ko ng kutsara. Pumupulo na. Tutustahin ko siya. Goods. Walang amoy. Walang amoy. Takpan ko nga para mabilis. Pressure cooking. Hello, 5 viewers. Pakita ko sa inyo niluluto ko. Oh, mga lamang loob yan. Tutustahin ko siya. Sa mga di kumakain ito, sintabi. Mamaya may kulay na yan. Patutuin ko lang yung tubig niya, tapos palalagyan ko yung mantika hanggang sa nagpupula-pula siya. Gagawin ko yung binubuan. Ha? Salamat. Init kasi. Salamat, may bayag yan. Ano lang? Ay, si Kuya Roque. Dito lang ako sa loob. Ano nag-trip pa niya? Meron, isa. Bigyan mo ako dito.
po. Mahina na yung pa ako sa ano, mga tayo. Ito na yung ano, nararamdaman ko na yung pag nagluluto ako ng mga okasyon. Mga pistahan, kasal. Gusto ka dito. Nararamdaman ko na yung ano, asma. Pero naliligo naman ako, ano na yung, di ba, magdamag na ano, lutuan. Alas 5 o alas 4 uwi na ako sa bahay, tulog. Magising ako niyan mga alas 12 ng tanghali. Saka ako maliligo. Pero ito pa rin, nararamdaman pag yung matagal ng tayo, nakatayo. Pag matagal na mga upo, yun na. Hindi ako agad dito. Simula rito. Yan. Pinaramdam na sa akin yung kakulitan. Sabi sa akin na huwag ka maligo. Mainit. Bawal, sabi ni Kuya Ro. Opo. Yan, kumukulo na. Dito talaga sa damit ko punta. Amoy. Ubos yung laman nito. Super ka lang. Digid. Opo kaya ano, kaya Rocky. Alam ko po. Bawal siya sa ganito. Kaya pasintabi sa mga di kumakain ito. Kasi sa atin kasi walang bawal. Hello Kuya Jesus. May kanya-kanya kasi tayong mga relihiyon. Siyempre, kumbaga, nire-respeto din natin sila. Mahal natin sila. Kasi parehas din naman tayong mga Pilipino. Happy birthday sana may loto na igado. Iwan ko lang, parang walang papaloto ba na igado. Kuya Marlon, hello. Di ata magpapaloto, lang. Binuguan tapos yung bangus na kilaw tapos ihaw tapos bibili na lang daw sa labas yung di pa daw nagugutom eh. Bawasan ko ito ng tubig para mabilis matusta. Yung binurog mo Ibuksan mo lang kasi. Baka tuyo na eh. Tuyo na talaga. Tuyo na yan.
Nagkalang ka ng tubig. Iyan mo lang. Tagal to mo eh. Eh, syempre, ganun talaga. Iyan mo. Kumain na mo. Papa, may ulang pa naman. Sabi ni Kuya Rocky. Shoutout mo na yung Ami. Shoutout daw, Ami. Hello, Kuya Roque. 6 viewers, hello. Hello sa ating lahat yan. Iyan mo. At kagabi, inedit ko yung ano. Kasi yun ang pinakauna kong upload. Kung napanood niyo yung pagluto ko dun kay Rika. Mahihain pa ako nun. Nangyari nun, nung nagluluto na, hindi ako makapag-video kasi yun talaga yung pinakauna kong vlog. Yun ang pinakauna kong vlog. Sabi nga ni Pula sa akin, ba't wala kang video nung pagluto? Meron ka ako dun sa cellphone ni Kuya Amy. Tapos di rin namin alam kung paano may pasa kaya di na nailagay dun. Hindi ko na na-clip dun nung nagluluto na ako. Yung video lang dun nung naggagayat kami, marami lang katulong ako dun. Nung naggagayat, pero si Pula nag-video nun. Nung nagluluto na nahiya ko daming tao. Hindi pa pa ano. Yun nga pinakauna ko kasi yun. Doon talaga, yun ang simula ko. Tapos, wala pa nga ako channel nun. Tinanong ako ni Kanoli kung may naisip ka na ba ng channel. Ay ko. Kasi yung naisip ko kasi noon na channel, yung ano nga, ka-business. Sabi ni Kanoli, palitan ko. Kaya tinanong niya ko, may naisip ka na ba na ano na channel? Sabi ko, papalitan ko. O sabi nga ni Kanoli noon, may channel na siya si Papalitan TV. Doon pa kami nun sa apartment. Tapos pumunta doon si ano, si Kuya Balata yun. Ayun, Balbilski. Kalimutan ko. Gusto may pumunta doon. Si Vicente payat pa doon. Si Gatcho. Nakita ko mga kakuyan ako. Upload. Kasi copyright yun eh. Tinanggal ko yung copyright. Wala kasi kung magawa ko doon. Kaya nag-upload ako. Ha? Ayun po. Tinapoy ako. Konti. Akal mo konti. Ayan mo. Madali. Mamaya pa rin. Mamaya pa. Oo, may tanim pa rin. Sige, mamaya pa. Salamat sa 11 na nag-like. Inaamoy-amoy ko kasi ayaw ko ng ganitong luto na may amoy. Natanong ko pa, wala rin naman ito. Ganda pa na yung ano, yung unang sama ko sa kanila. Talagang ano, puro mga tawanan. Ganda ng mga time na nun. Yung first time ko sa team. Miss, pwede bang sumayaw tayo? Gusto ko lang malaman ang pangalan mo. Huwag mong pagkait ang hinahanap ko. Pwede ba?
Tapos bukasan ko nga ng tubig. Para di gaano naman dito. Mantika to eh. Wala palapit sa'yo. Hinahanap ko. Kung gusto mo, tanggalan ko na. Pwede ba? Saan? Ha? Paano nga doon? Maganda sana to, kaso ano yung isip ko, baka maubusan tayo ng gas. Ganun good pa yan, kasi pressure cooker to. Nabigol ko. Ang taas kasi. Ha? Ano? Oh. Wala yan. Ha? Yeso, agong. So, agong. So, agong ano? Nakaso ibig ka na lasi. Ang graduan mo sa ano? Kasi ito. Nakatarinig ko sa isang namin na nasa trino, so pinsan ko kanina, alas wala, huwag ko ya 200. Kung nakaipangan niya ito, tapag ko pa ya, makukuha sa gabi. Di man nababaha. For viewers low. Yan, puro tayo live. Malaki magsawa sa mga. Puro tayo live. Diyan tayo Bicolano magaling magluto. Magluto-luto manoy dyan sa Dasma. Hinahangaan. Magluto ang kambing. 5 putahe. Sinigang na kambing up and down. Kalasap number. Yun ang masarap Kuya Rocky. Yung kambing up and down. Yung ano, tapos may sinampalukan. Sarap niyan. Masarap yung kambing. Kaldereta, kilaw, sisig. Yung up and down. Sinampalukan. Tapos papaitan. Sa akin naman pero sa papaitan ng kambing. Ayaw ko ng ano? Ayaw ko ng gusto ko yung papaitan malinis. Pag may nagluluto, kasi tayo, marunong tayong magluto. Lahat naman marunong magluto. Kapag may nagluluto na, tinitingnan ko lang. Tumitingin lang ako at alam kong marunong ako magluto. Hindi ako nakikisaw-saw na ano, ganito dapat. May nakita ko nagluluto ng kambing na papaitan. Yung kumbaga madumi. Yung rason nila, damo lang daw yun. Kahit na damo yun, tayo pa rin yun. Yung pinipiga pa yung sa anin. Ako gusto kong malinis lang. Sabi, tulad ng may nagluluto.
Yung dun sa pinakang parang balon-balonan, yung bahay ano, sa pagkain. Hindi man lang hinugasan, talagang direkta dun. Tawag mo kang isama yan kasi sinabi ko ano yan. Kasama raw yun, hindi naman kasi damo daw yun. Pumulot tuloy ako nung pinakang ano na nung kambing dun sa lupa. Ilagay ito. Kalamansi. Pwede kalamansi. Pwede rin, pag may mga bunga yung sampalok. Masarap din yung sinampalokan na kambing, yung paa. Pin down. Pero yung sampalok, yung dinodurog lang. Pakuluan muna na nakabalot, tapos durugin yung katas lang. Yung mga Ilocano. Nagluto naman nun, yung sundalo, kasi nakita niya na ganun daw may mga kasamtang Ilocano. Masarap daw. Mati yung kain na talaga dun sa ano, nilagay. Pumulot tuloy ako ng 2 piraso na tayo dun sa ano. Kain naman yun ng ano, ng kambing. Ilagay ko nga dun sa bayuyak. Kahit na di pa lumalabas kasi ano na, galing na green. Ayos to. Ito dinugal naman to. Kaya nung nagluluto-luto ako dun sa Bicol, tapos dyan sa Paranaque dun sa tito ko, ito yung madalas maubos. Itong dinugal na to. Araw-araw. Walang kasawan ng tao. Doon naman sa Bicol, yung luluto ako nito, ubos lagi. Tapos yung takal ko lang nito, kasi mura lang naman dun. Yung takal ko nito, 30. 20. Yung isang mangkok na maliit, 20, 30, ganyan. Pero di ba sa ating Kuya Rocky, may may mga lahok to. Pwede itong lagyan ng saging saba, yung dinugan dun, kalabasa, pwede, balingoy, o kaya bungkukan, yung laman ng gabi. Yun ang mga karaniwan sa Bicol. Ang hindi ko lang kaya yung ginagawa din ng albay. Nilalagyan to ng ng gulay langka, ang dinugan nila. Saka sopas. Malulusaw yun. Ito ang lulutuin ko, pure lang siya. Pure, wala tong lahat. Manggungan ang luto ng Ilocano, pasintabi po. Amo baga, sabi ni Kuya Roque. Kasi pag nagluluto kami ng kambing dun sa Bicol, kadalasan lang naman talagang luto dun, kadalasan lang dun, kaldereta saka papaitan, up and down. Walang kadalasan doon. Bihirang magkilaw. Bihirang magkilaw yung Bicol eh. Minsan nga pagpayat yung kambing, puro na lang yan, puro na lang nilalagay yan sa up and down. Pagpayat yung kambing, hindi na nagkakaldereta. Tusta. For viewers,
Shoutout sa silent viewers natin. Malambot mo. Nagtubig pa kasi yung ano. Di ko maamin ang damdamin. Oh, ipaglang ako. Pag-ibig mo sa akin, bakit tayo mong hindi mapaliwanag ko? Sabi mo'y sadyang wala na, dahil sa pagkakala. Bakit sa iba'y laging naniniwala ka? Bakit sila? Parang di kayo mainit. Ano? Mag-ibay kayo? Ano bilhin nyo? Ah, sa Dali. Mura talaga yung bilihin sa Dali. Ano ba kala mo na? Ice cream, tapos kung makaroni sa agad. Tumunog eh. Oh, Wala ko ming gawa ka, spare na. Tama ka dito ba na? Nalab na. Oh, di. Parang ano ko. Apon. Ay. Apon. Alam mo kung ko dyan. Apon. Rinig ano. Ay. Live. Yan, super Ay. yan. Viewers, Sa yung birthday. another day, Tsaka another si day, Glass. another life. Tara. Ano na siya? Tama ko. 17 years old. Apil. 17 na no? 17 na. Alin? Edad mo? Hindi na ayos lang po diyan. 17? 18. Ah, 18 pala. Sweet. Sweet 18. Umiyak yan sa akin. Ayan, pag umaandar na yan, din naiiyak. Yan ang sinundan ni Ami. Pag-ibig mo sa akin, wag tayo manggigil, mga paliwanag ko. Ikaw na ang pinaka sa akin ka. Hello, 6 viewers, hello po. Bilis ng oras, alauna na kaagad. Alauna na kaagad. Sabi ni Kuya Rocky, pwede na magtagyan Manoy. Mamaya pa daw. Mamaya. Pagkaluto nito. Tapos gagawa ta sa amin ng ng macaroni salad. Yun ang paborito niya. Macaroni salad. Ako din naman kumakain. Mahin na tayo sa dessert. Mahin ako sa matamis. Gagawa ta sa ng tsokolate kasi may dito may tabliya. Ang alam niyo ni Kuya Roque yung tsokolate ng Bicol.
Kala mo hindi na mainit pag hinigop mo. Yari yung bibig. Paso talaga. Kaya sabi kayo rin ng ano, may na-miss na raw yung kumpare. Pagdating hinigop yung tsokolate. Napasok para di mapansin na napasok. Tumingala. Sabi daw, dami na pala pare ano, dami na palang butas ng bubong ng bahay mo. Sabi naman ng kumpare kasi nahalata na ano, nainitan. Oh, ano yan, nakalaan yan sa mga naiinitan. Tumingala daw eh. Nakalaan sa naiinitan. 7 viewers, hello. Comment kayo, huwag kayong mahiya. Huwag kayong mahiyang mag-comment. Mamaya papakita ko sa inyo pag makulan ako. Mahal, mainit. Maiksi itong kutsara. Bawasan ko na ito ng tubig. Bawasan ko ng tubig. Jason, ini ba? Masarap tableya dyan. Di yung tableya dito galing pang ano, galing pang Bicol. Galing pang Bicol yung tableya. Bawasan ko na lang ng tubig. Kasi ng oras na, may mga gagawin pa. Malambot naman na yan. Na baka pumunta rito yung ano, yung pinag-i-extrahan ko dun sa Cavite. Ay, sa Laguna. Baka pumunta sila dito mamaya. Mas baka pagbalik nila makasama na ako. Para makatipid na sa pamasahe. Depende sa sitwasyon kasi baka bukas. Tingnan na lang natin. Kasi inaalok ko rin si Bayaw. Parang bukas ata eh. Bukas o ngayon. Baka nyo lang. Baka ma-vlog ko na si Diwata. Bukas o ngayon. Sana makapabayaran tayo. Yun. Ano ang gusto ko na amoy. Mi! Duro lang sa paminta, Mi. Tulong paminta. Dumurog yung paminta. Tulong paminta. Tulong mo tapos. Gusto ko naman sa ko. Tulong ka naman ito. Oo. Yung tabli ako ay Rocky. Ano yan? Galing Bicol pa yun. Pinagiling ko yun dun sa ano, dun sa Nabuwa, nung nakaraan pa. Tagal na yan dito. Yung iba nga yan, dinala sa ano, dinala sa dun kay Bayanan. Yung pag-alis ni Bayanan.
Pure talagang kakao yan. Kakao, yung pinagiling ko, ano yan. Pero yung naggawa niyan, yung tita nila. Yung binilad mo na yung kakao. Tapos talagang sinangag. Sinangag yung ano buto ng kakao. Tapos may halo pa siyang ano, kalamay. Kakao, kalamay. Yung kasamang giniling. Mas masarap kasi pag kalamay kaysa sa asukal. Ami, agko cellphone mo si Banong Dara? Cellphone na Dara? Cellphone? Kung agko chat mo ro sa ano? Pineapple. Pabutangan ko rin sa pineapple. Isa din sana. Oo. Oo. Para masarap yung ating ginagawa. Manamis-namis. Basura. May gata. Dinuguan ng Bicol, may gata. Ha? Naman, suka. Suka. Oo. Sa dito lang Del Monte ha. Sabi ni Kuya Rocky, makarigos muna ako manoy. Sige Kuya Rocky. Malaki na pati Kuya Rocky yung, ano, yung alaga mo na kalapati. Pag lumipad na yung kalapati mo na yun, magsusunod-sunod sa iyo yan. Kasi ako dati, dami kong alagang kalapati talaga. Hindi pa ako nagbablog nun. Nagkakarera ako dati Kuya Rocky. Yun ang ano sa akin, nung unang punta ko sa lugar nila. Diba galing kami Manila, tumira muna kami dun sa lugar ko. Maglipat namin sa lugar nila. Yun nanibago ko. Tapos, nag-alaga ako ng kalapati, libangan. Hanggang sa nagkaroon ng kabarkada na nagkakarera. Yun, nilaban ko, nilaro ko yung mga kalapati ko. Nanalo din ako dun. Hanggang sa nagpalaro na rin ako. Ako mismo yung nagbibitaw. Siya binibitawan ko sa Cavite. Ayun, sa Pasaan. Sipukot. Nagbitaw ako sa Sipukot, motor lang. Nagbitaw din ako sa Sorsogon. Nakamotor lang. Nagpalaro ako. Pero yung mga kalapati ko, nakalipad sila ng ano. Tapos kinakarga ko sa truck. Mismo club. Nakalipad yun ng Samar. Nakarating yun ng Samar. May isa ko dun na nakalipad dito sa Cubao.
laro namin sa Cubao, nagpangatlo ko. Tapos nung nag-aral na si Bibi, uminto ako sa ano. Uminto ako sa karera ng kalapati. Kasi may gastusan na. Kasi yung karera, ano, sugal kasi yan. Uminto ako nung nag-aral na si Bibi. Pero may pinaplano kami nung kaibigan ko. Kasi yung kaibigan ko na yan, ano siya, graduate siya ng engineer. Tapos nagtrabaho siya dito sa Maynila. Yung talaga plano namin noon, magpapalaro kami. Tapos yung kapatid niya ng isa, engineer din, nasa barko. Mechanical engineer ata yun, yung kapatid niya. Nasa barko, kinausap ako nung bago ko nagpa-Maynila. Tinanong ako kung maganda raw, maganda magpalaro. Sabi ko maganda ka ako kasi kung magpalaro, may pamasahe kasi yan eh. May pamasahe yung mga kalapati. Ang mangyayari, kinausap niya ako, papalabas siya ng truck. Ako magdadrive. Ipagpapatuloy namin yung club na sinimulan namin. Tapos babayaran niya ako sa pagdadrive. Yun. Nasabi niya, hantay-hantay lang daw ako kasi magpapalabas siya ng truck. Tapos bubuhayin namin yung club na sinimulan namin na yung dati minomotor ko lang. Ngayon magtatawid dagat kami. Hintayin ko kung matuloy yun. Yun din sa amin magkakarga. Dati nga, nung minomotor ko lang, yung kinikita ko, kasi may mga pamasahe sa ano yun. Kada bitaw ko ng kalapati, kumikita ko ng ng 2,500, minsan 3,000. Nagbitaw ako sa sa Sipokot, yung kalapati na dala ko, 30 ang kalapati. Yung pamasahe doon na naipon ko, 3,000, tapos naggas ako ng 500, may 2,500 sa akin na natira. Biniyay ko yung Sipokot ng 2 oras kalahati. Kasi puro shortcut yung dinaanan ko. Alas 4 madaling araw, gising na ako niyan dun sa dun sa bahay, Kawahagan. Alas 4, biyahin na ako niyan. Puro bukid yung daan ko niyan. Pagbabawal na. Pagbabawal na ba ni Tulpo? Hindi ako nakikinig sa balita ko yung Ruki. Babawal na ba? Parang, iwan ko lang kung mapagbawal yan. Kasi yung mga naglalaro din dyan, mga big ten, tulad ng mga club dito sa Maynila. Tulad ng sikat na club. Million yung dyan eh. Million yung pinapanalo dyan. Tulad nitong PHA, MMFC. Yan ang mga sikat na club dito sa Maynila. May bago nga yung APR. Ayun isang club na marami na nagkakarga. May OLR pa. May mga milyon yung pinapanalo dyan. Mga kilalang club. Pag nagbibitaw nga dun sa Bicol, may mga escort pa yan na pulis eh. Kasi nilalambat, may naglalambat eh. Ini-escortan yung truck.
last ko na karera, last ko na laro dyan, may trophy sana ako nung natanggap, kaso di na naibigay. Kasi yung pinaka-presidente namin sa club namatay. Na COVID yun eh. Di ko na kinuha yung ano. Di na ako pumunta. Pandemic. Tsaka may mga rehistro yan. Pag walang papel, yung mga ibon, hindi siya pwedeng tumuwid ng dagat, hindi siya pasasakayin sa barko. Tsaka sa checkpoint pa lang, hindi na makakadaan. Kaya may mga may permit. Ayun ang gagawin muna nung nagsabi sa akin. Lalakarin mo muna yung mga permit. Yung mga animal bike. Para duro-diretso yung tapos bago kami yan, pag nung nagkakarera pa ako, bago kami tumawid ng dagat, nagbabaksin muna kami. Kompleto ng baksin yung mga ibon namin. Ito na. May ginagamit mo yung charger ko, May? Charger ko? Pawaram daw. Dali na. Magpipigbakan lang yan ako. Labas na. Ano, kuhaan ko na, gumukon ko na. Dito. Papulawan ko pa. Patumpo ko na ako ng hayong tinus pa. Lapit naman. Lalabas yung mantika niya. Ayun, dapat hindi nag-charge. Kabila. Six viewers lang sa atin lahat. One 26. Bakit kami na? 7 viewers hello. Magmamanti-mantika na. Hello, Kuya Maki. Hello. Salamat Kuya Maki sa pag-tune in at sa lahat na nandito sa live. Hello sa inyo lahat dyan. At iba-vlog ko rin yung mga ganap na luto. Yan na, lamang loob. Walang igado. Walang igado na lang to. Hello pa rin dito sabi ni Kuya Maki Gonzales. Shout out kay Kuya Maki Gonzales.
Naliligo na siguro si Kuya Rocky. At sa 6 natin na silent viewers. Sali mo na sa kuwami. So, gatas sasali ko na kuwaon. Gumukon. Ha? Kaya mo? Bawal nga ka na magpirsa. Lagyan mo lang na ano ng isang baso at kalahati. Kasi ano, mataba naman to. At baso kalahati kasi yung iba, lalagay natin sa paksiw na bangus. Isang piga lang yan. Lagyan mo na. Bro Rocky, sabi ni Kuya Maki. Naliligo si Kuya Rocky. Nanonood yan Kuya Rocky sa TV malaki. Kasi sinisend sa akin ni Kuya Rocky pag nanonood siya. Doon sa TV niya na malaki. Doon yung nanonood ng mga vlog ko. Salamat sa suporta nyo. Sa yung lahat po, salamat sa suporta nyo. Pinahati. Diyan mo lang muna. May ano ba dyan? Tubig. Oo. Hindi ko naman yung ubusin eh. Ilan? Yan. Kasi ilalagay natin dun sa bangus na kilaw. Bak bawal. Yung ano yun ang kaya mo. Yun ang durugin mo. Ganyan na. Oo. Kasi mamaya pag pumula na to, babawasan ko to. Para may may pinustang chicharong bulaklak. Sabi ni Kuya Maki, "You're welcome, paring Jason." Yun. Salamat Kuya Maki. At yung sabi ko kasi may wala akong mga upload dito. Baka sakali pwede nyo balikan yung mga old vlog ko para may unti-unti may pumasok pa rin sa akin. Habang wala akong mga upload na about sa Pabahay Project. Kaya nga nire-upload ko yung pinakauna kong vlog. Kasi nakita ko, pag wala akong ginagawa, wala akong ini-edit, nire-review ko yung mga vlog ko nung mga nakalipas pa. Nagsimula ko dun sa una kong upload. Kasi may mga tugtog yun eh. May mga copyright ako, kaya dindownload ko kagabi, tapos nag-re-upload ako. In-edit ko ulit. Baka sakali kang panoorin. Ano pa naman yun? 5K views yun eh. Yung unang vlog ko kay Rika. Ayan pa si Rika. Mga na yun. Mga time na yun, tamang pag mag-i-intro ko, tumatago pa ako eh. Kasi nahihiya pa. Ngayon naman sa amin yung nahihiya pag nag-i-intro ko, pag naglalakad kami. Kaya sa mga baguhan na nagbabalak mag-vlog, go lang kasi ng go. Go lang ng go. Tuloy nyo yung naisip nyo. Pero nandyan talaga yung sabihin ko sa inyo na yung stress talaga. Pero pag nasanay na,
Parang baliwala na lang. Nandyan na yung di na mawalang mga bashers. Pero yung mga bashers natin ay isang ano pa yun, labing engagement. Mahal natin sila. Kasi mga artista nga nababash. Hello sa 9 viewers at sa 30 na nag-like. Thank you po sa inyo lahat. Ayan na, pumuputok-putok na. Pumuputok-putok na ang aking niluluto. Sabi ni Kuya Maki, paring Jason, tamsak is done. Thank you po, Kuya Maki. Salamat sa like. Shoutout sa lahat na nandito. Sa Team Hamog, shoutout. Baka naka-live si Kuya Romil. Kasi siya na Kuya Romil. Sabay, kung nagkakasabay tayo sa live, parehas tayo vlogger. Parehas na tayo vlogger. Yung panoorin nyo rin po yung mga live ni Kuya Romil, nila Kuya Dani, nila Kuya GPC, nila Ate Gabs, sa lahat. Nila Kuya Rinby. Yun. Sila si Ate Sara, yun, nag-ano na rin sila eh. Sino pa ba? Si Kuya Hope ata eh. So, mga nagbabalak din yan na mga mag-YT. Go lang po kayo ng go. Pupuntahan po natin sila. Ating Hamog. Baka si Kuya Benji rin, baka mag-YouTube na rin Kuya Benji, si Kuya Born. Yung viewers, hello. Yan, 40 na yung nag-like natin sa atin. Yung live natin tuloy-tuloy lang. I-live ko na lang to para di na ako edit. Tuloyin ko lang para di magdikit. Ano yung ulam ng mga nanananghalian? Nananghalian, hapunan na pala. Mag-aalas 2 na.
dito, di rin ako makakain ng gusto. Amoy pa lang, busog na. Amoy pa lang, busog na. Hello po Ate Ampi. Ngayon nagulo kami. Kuya Maki, good afternoon. Hello po Ate Ampi. Shoutout po kay Ate Ampi. Faustiniano at kay Kuya Dani. At sa mga anak mo, Ate Ampi. Shoutout po. Sabi ni Kuya Maki, out na muna ako kasi kakain lang ako. Sorry pa. Okay lang po Kuya Maki. Thank you po sa pag-tune in. Good afternoon na sabi ni Ate Ampi, Kuya Maki. Nandiyan pala sila Ate Ampi. Mi! Gano'n ka? Kuya Roque, good afternoon, sabi ni Ate Ampi. Luluto pa ako katampi ng ano, ng dinuguan. Kasi birthday ngayon ni Bayaw. Mga lamang loob to. Sa amin sa loob may ginagawa. Ako dito sa labas nagluluto para hindi mainit yung singaw dyan sa loob. Sarap ng niluluto mo. Salamat po Ate Ampi. Opo. Tutustahin ko tapos gagataan ko siya. Yan yung dinuguan sa Bicol. May gata. Tapos mag-ihaw kami ng bangus maya maya. Saka magkilaw. Kilaw ng bangus. Pinapalabas ko lang yung mantika. Matagal-tagal tumatos na kasi ano, kumbaga ano siya, crowded dito sa ano, loob ng, pero kung sa Talyas ito, kanina pa ito na ano, tosta. Kain ka na Kuya Maki, sabi ni Ate Ampi. Nakalive po ba Ate Ampi siya, no? Kuya Dani? Nag-live din po kasi ko. Wala akong pang-upload. Katatapos lang mag-live ni Jocelyn, sana pumunta mga hamog dito. Tapos lang palang ano, mag-live natin Jocelyn. Si Kuya Ruel, hindi rin nag-live. Diretso kasi ko nag-live kaagad, ganun lang. Muna. Di pa. Mga ba na dito? Tungod to. Crowded din yan. Dahil mga papula to. Ayan, tatos to. Tatos to. Kaya kung po kung saan natin nasustos.
Pulutan. Hindi, kung sa kawalin mo. Hindi, tanggalin mo na siya. So, tapos tutusan mo na nakabanga. Bumalik ko. Nauban mo na di. Kuha sa kawali. Tapos tutusan mo sa ito. Mas madali. Yung mas magaling masyado, maturutos ko sa dita bago na nagahanan sa aming perfect. Suka ko sa di. Magsuka na. Nga no? Na-stay mo. Ha? Hindi nga baka bukas dito sabi ni Ate Am. Salamat po sa lahat na suporta niyo. At salamat Ate Am sa mga tulong niyo sa amin ni Ami. Sa lahat mga tumulong sa amin. Amoy Kuya Roy. Ayan, Kuya Roy. Hello Kuya Roy. Shout out Kuya Roy. Baka daw nakalive si Kuya Romel. Tingnan ko nga, kasi magpapapok naman yun dito. So, hindi ko lang napansin. Nakita ko kung naka... wala. Hindi naka-live si Kuya Romel. Nakasubscribe kami. Yung cellphone ko na isa, saka yung isa kong account, nakasubscribe. Lahat sa mga sa Team Hamog na nagano, nakasubscribe ako. Yung kay Ami. Kasi pag nakasubscribe, magpapapap yun lalo pag yung yung napindot natin yung notification bell. Lahat na upload live, magpapapap yun. Silip lang. Medyo busy. Okay lang po Kuya Roy. At advance happy birthday kay Kuya Roy. Malapit na rin. Sa 13. Advance happy birthday Kuya Roy. Kuya Roy, good afternoon. Sabi ni Ate Ampi. Tiway pa rin Jason sabi ni Kuya Roy. Welcome. Kumakain ka nito Kuya Roy. Niluluto ko. Dinuguan. Kaso pinutos na ko muna yung laman loob. Para masarap siyang kainin. Ano yan? Sabi ni Kuya Roy. Dinugan po, lamang loob. Sabi ni Ate Ampi, nandun siya kay Mary Ann nga pala. Kasi lang maputi yung leg ni Mary Ann. Oh, paborito ko yung dinuguan. Mapaparami ako ng
kanin yan. Alam ko na handa ni bro sa balo. Bangus. Sabi ni Kuya Rocky. Bangus daw Kuya Roy yung handa mo. Sabi ni Kuya Rocky. Bro Rocky, hello, sabi ni Kuya Roy. Ito na Kuya Rocky. Malapit na matusta. Yan gusto ko sa dinugan talaga natutok ko siya para pag nangata natin, yung hindi siya na ano, yung parang pag nilata na parang yung ang tawag nito. Yung malambot na nakalimutan ko na yung tawag ng Tagalog eh. Gusto ko pag nakagat yung medyo may crispy siya. Kung sa Bicol magumoy. Bangos na chicheria. Bangos na chicheria. Paano ko sa bangusan na po nga? Ha? Bangusan. Binakali yan. Madali. Parato mo, nangyay ko sa namin 40. Mas kay karne ka dito. Barato. Karne sa bangus. Bakal 40 sila. Wala talaga di mga kati ng dola dito pa rin. Di ba dinidro yung mga bangus? Pwede itong mga tinola. Sama sa tinola. Kasi dapat ka, di matawag na po ako. Ang tinola. Dadan, magkukusado sa gata. Kung ano, gata. Kung wala ito bangos. Sabi ni Kuya Roy, ganyan din magluto nanay ko. Igigisa muna ang lamang loob para lumasa. Ganun talaga dapat ginigisa. Yung talagang pumuputok-putok siya sa sarili niyang mantika. May gata rin Kuya Roy yung, yung dinuguan. Wala si Ate Ami. Nasa loob po may ginagawa si Ami. Yung si Ami. May ginagawa. Mi! Labas ka nga muna saglit, Mi. Kasi yung baka ginagawa na yung paborito niya. Ano yan? Macaroni salad. Ano yan, Tito Dave? Ito, dinuguan. Hanap ka nila. Baka ginagawa na yung dinuguan yung macaroni salad eh. Hindi. Ano ginagawa mo? Daming hugasin eh. Naghuhugas. Hello, everyone. Yan si Ate Ampi, Kuya Roy, Ay, Kuya Roque. ba sila? Hello, Ate Ampi, Kuya Ron. Kamusta ka daw? Sabi ni Ate Ampi. Goods po, Ate Ampi. Ito po. Naka-headset pa din. Dito bak malapit. Okay, Ate Ampi. Ayan. Salamat. Dito. Ang dami kasi yung hugasin kanina. Kaya naghugas pa ako ngayon. Si Jason kasi allergy sa dishwashing. Ay, Kuya Roy. Naghugas na nga ako kanina kasi Masarap wala yan dinuguan, lalo na kung may laman loob na kasama. Sabi ni Ate Ampi. Puro laman loob to Ate Ampi. Yung mga bulaklak. Nagugas kasi ako Kuya Roy sa loob eh. Pakita mo kay Ate Ampi. Pero wala pa naman, pwede naman siyang ipakita kasi wala pa naman yung baka mahilo sila eh. Iyan o. Yun o. Papupulahin ko pa siya. Para tostadong tostado. Masarap yan papakin. Masarap papakin yung ganyan. Kain mo ng kakonti. Ikaw di ka pa Sige, kain ka na. Kain mo Away ng pa lang. kakonti. Maranasan mo pag nag-ano ka luto. Alas dos na kasi eh. Wala akong gano'n. Ikaw kumain ka. Kumusta ka na? Okay na okay po Ate Ampi. Nangungusta sila sa'yo. Medyo okay na din. Nakakabukan na rin ng maayos yung bibig kasi hindi pa masyadong malaki. Pag umihigab, Humihikab Masakit. yun. Hindi na, sakto na lang yung sakit. Hindi na katulad ng nakaraan na sobrang di kaya talaga.
Masarap ate Ampi, puro laman loob. Tapos para sa akin yan, sabi ni Kuya Ron. Amo, ay si Ramsa na, sabi ni Kuya Roque. Mabuti naman at maayos. Opo ate Ampi, ano naman Pero kung sa gatan to, kanina patulog to. yung surgery ko kasi is tinawag lang nilang minor surgery pero kasi general anesthesia. Yun, medyo nahirapan lang. Mas nahirapan ako ngayon kaysa dun sa polyps ko. Kasi yun nga, sobrang kailangan hindi ka mabahin, hindi ka sipunin, sobrang na ano ko, dito ako na challenge. Kahit sa tenga, wala namang puntahe sa labas. Wala po, sa loob lang talaga siya tinahe. Kasi yung mas masailan pala siya kaysa sa ilong. Sa ilong, nakakaano na agad ako eh. Kahit medyo mabigat. Ano pa ako? Okay sa akin. Yung sa tenga medyo na-challenge talaga. Si Ami. Ako, kakain muna ako. Madali na din, papulakul ka na rin. Ako nga, nagkape ko. Basta ako magkape, matibay na. Wow, sobrang sarap, sabi ng ate Amity. Kain muna po ako ng kaunting kanin. Dito ka na kumain. Okay. Sumando. Papayag po. Gusto pwede na nga ito eh. Kung gusto nyo yung ulam. Kasi may lasa na ito eh. Sinangkapan ko na ito eh. May makulang na iba eh. Sabi ni Kuya Roy, TY, good at naging success ang operation mo ate Ami, sabi ni Kuya Roy. Salamat Kuya Roy. Oo nga, tiis lang gagaling ka na, sabi ni ate Ami. Salamat ate Ami. Kung sa iba, kuya nagluto, tapos na. Kung sa iba nagluto, kung dito tustahin, tapos na kanina pa. Sige, kain ka na amin, sabi natin. Ako kasi gusto ko yung medyo crispy. Hindi naman nagmamadali eh. Lalo pag pantinda yung luto ko, ayaw ko yung binabara-bara. Pantinda, panghanda. Ayaw ko yung bara-bara. Parcel. Bayad na po yan? Ah, bayad na pala to. Ah, bagoong. Pansahog. Balaw. Sada po. Ano gamit mo? Pugon or kalan? Super kalan. Dito ka sa labas, may ano naman dun, may tangke. Kaso dito ko para di mainit sa loob kasi kawawa yung mga bata. Super kalan, Kuya Roy. Na ano pa nga ako kanina, inulit ko pang hinugasan kasi doon sa binilan ko. Mas gusto ko kasi yung ako naghuhugas. Ito. Eh pagdating ko, pinakuluan na pala nila yung ano. Pinakuluan na nila yung mga loob. Kasi ako, gusto ko nito, binabaliktad ko siya. Hinugasan ko, tapos binabaliktad bago ko sa pakuluan. Eh napakuluan na nila kasi kaya nahirapan ako kanina, tagalan. Hinugasan ko ng hinugasan, tapos itirinay ko pa rin siya na balikta rin.
Kasi yung lamang loob, pag di mo naayos ng pagkahugas, may makakagat ka niyan na mapait. Alam na kung ano yun, ba't mapait. Pag di mo binaliktad, pag binarabara yan. Pag may nangataka sa dinugan mapait, alam na yun kung ano yun. Kaya mapait yun. Ako, inugasan ko ng gusto. Me! Tawin na ako sa ano? Tustahin na. Sa tustasyon mo ba? Okay na di pang binuguan. Tawin mo na ako sa tustahin. Magtusta ka sa kawali. Ha? Tasa na lang. Pwede na to. Mag golden brown lang. Pero kukuha ako dito sa ano. Gusto kasi niya magpapak. Yung matos na talaga ng gusto. Papapakin ni Ami. Sabi ni natin ang pero nga Kuya Roy, sarap niyan talaga. Oo nga, patuwa kita kanina sa lababo ng nilinis ko lang. Nilinis ko ng nilinis, sabi ko Kuya Roy. Nahirapan talaga ako kasi may mga dumidikit-dikit pa. So pag ako talaga niyan, nagluluto, diba, yung lamang loob, lilinisin ko ng gusto muna sa labas kasi may mga dumidikit ka na mga kinain, lalo kung pinagpakain sa ano yung tawag din sa Bicol yung bidaw, dumidikit yun. Tapos babaliktarin ko pa siya, bago ko siya papakuluan. Ano ma? Diyan ka na magdidinuguan. Dito na ako magdidinuguan. Okay na yun, ano? Ulo. Oo. Paano yun? Ito, kukuha ko dito ng kunti. Kasi sabi nyo, ipapak kayo. Ano din na? Tanong mo si Balo. Madami naman yun. Kasi magpapak kayo. Si Tiyan ang bulaklak to eh. Ano papulayin ko pa ng gusto? Gusto mo? Sige mo lang. Alam ko kasi gutom na kayo eh. Hindi may ulan naman. Okay. Kain mo na po. Kakain mo na ako. Tikman mo. Wait lang. Ay, wag na. Ako na lang. Bango. Inahalo ko kasi baka matutungan sa ilalim, baka pumait yung ating dinuguan. Yung dumidikit na pa eh. Kain po. Ayan. Kain na. Ikaw tayo na kasi. Oo po. Hindi ko kuha pa ako sa bagoy. Oo. Ayun, masarap talaga pakain mo. Papakin mo, masarap. Lamang loob. Sabay kantahan. Walang kantahan, Kuya Rin. May speaker ba yan? Wala. Wala eh. Wala. May speakers dito pero walang ano. Ano? Busog nga, ikaw yung Ang dami importante. kong kinuha eh. Ikaw yung importante kumain. Alugin mo nila. Kain po. Pag kumakain na ang alug. Nagkalok ako eh. Ganyan, hindi yung kain ng kain. Hindi lang tayo kain. Tapos kumain. Kuya Jollibee. Nakapag Jollibee Kuya Roy oh. Kasama si Boss.
Sige, kumain na kayo. Papala kayo. Na ano po kasi kami, kagabi kasi nagkwentuhan nila Jason. Alas 4 lang natulog. Dumating kasi bayaw ko gabi. Oo. Alas 4 na natulog. Nagising kami alas 11. Ikaw. Maaga ako natulog eh. Nag-premiere niya akong ano. Ay, ako lang pala. Yung niluto ko kahapon na ano, pikadilyo. Hindi na pag yung luto ng pikadilyo, para di mapanis, ginigisa. Yung alam. Yung palaman, ginigisa. Pumuputok-putok na yan eh. Malapit na oh. Sarap na yun. Ano mo na Papo. Bigyan ko muna itong ano. Magugas na ako ng kamay. Pero may tubig na yun. Oo. Kain po. Sarap sa ten. Pasensya na po pag kumakain kasi ako medyo maano pa. Maarte pa. Hindi makabuka ng maayos yung ngipin. Tsaka pag lumulunok ito. Kasi, di ba yung tenga, gumagalaw kasi. Ano sa 11 viewers? Dito ako nag-challenge talaga. Hindi pa ako nakatikim. Yan. Tilapia na may palaman doon sa pikon. Natikman mo na yan. Sino? Kuya Roy. Bakit? Hindi pa rin siya nakatikim. Pwede. Natikman mo yan. Di mo ba natikman Kuya Roy nung ano? May dala nga ako. Baka hindi niya talaga natikman. Tikman yata. Kasi, pag-uwi mo Kuya Roy sa December, Natikman nila yan kasi sa kanila ko ibinigay. masakit yun kapag tumatawa kasi yun nga Kuya Roy, kaya yung tawa ko, ay yung tawa okay lang, pero pag lumulunok talaga saka lumulunok, kumihikap, yan ako na ano, Nung tawang-tawa masakit. yan talaga ako nagsasalin. Kapag tawa saka kapag lunok. Pag hikap, Pumuputok-putok na kuya ko. Videoan mo nga mo para makita nilang nila sa vlog mo. wala na naubos na inihaw na lang sa nakain ko. Pwede pala niya natikman talaga. Di, ay kung pumunta ka pala Kuya Roy doon sa... Binigay ko kay Kuya Bully. Kung pumunta ka pala Kuya Roy doon sa ano... Wait lang, malapit. Sige lang. Kung pumunta ka pala Kuya Roy doon sa ano, sa kubo namin, meron doon eh. Binigay ko nga yan doon. Binigay mo na doon. Kasi tinira talaga namin yun. Kasi sa kanila yung naka ano talaga. Kasi yung mga kasama natin, lagi naman sila nakakatikim nun. Kaya nakalaan talaga yan sa kanila. Ganun talaga yung lilingo din mo. Hindi na ano yun. Alam niyo pag may ganito kami, pinapasak ko yun kay Kitty. Kay Kitty, kung sino man nakakaalam ay nakakilala kay Kitty. Yan. Nasugod yan sa bahay pag ganyan ang ulam namin. Nasigayin ko na. Wah, lipat mo ko. Ha?
May kumuha sa pinggan ko, sabi ni Kuya Roy. Kumuha ba? Magkapagkalala Kuya Roy, basta pag nakauwi. Kasi sa inyo yun ni Kuya Bern talaga nakalaan. Kasi nasa biyahe pa lang tayo. Basta Kuya Roy, pag uwi mo sa December, yan, pangako namin yun sa'yo. Nasa biyahe pa lang tayo, nagpapaluto na ako kay Papa. Kasi kayo, bigyan rin matikman yun. Eh sila, kami, lagi namin natitikman yun. Sa inyo talaga yung nakalaan yung mga... Ay, pati daw iga doon, hindi rin siya nakatikim. Oh, Ayun no, pag ni Kuya matigad Roy. oh. Pati nga iga daw, parang hindi rin ako nakatikim. Hindi kasi Grabe. uminom to si Kuya Roy eh. Tapos yung iga doon naman, kasi di ko inaasahan na mag-swimming. Kunti lang yung napaluto ko. Kaya sabi ko kay Kuya Bern noon, ako, paggaling natin doon sa swimming, Kuya Bern, gusto mo doon tayo sa bahay kumain? Kasi magpapaluto ko kay Papa. Nag-aantay si Papa doon ng chat ko eh. Yan na. Sabi ni Ate Ampi, oo, ganyan din ako. Magluto ng picadillo, hindi ako naglalagay ng tomato sauce. Oo. Maasim at swerte lang. Ay. Yung picadillo po kasi sabi ni Ate Ampi, ano, isda. Ano, iba siya sa picadillo na, ano tawag nito, paano ko ba tatagalog dito? Magkaiba po yung picadillo dito sa Manila, sa amin sa probinsya kasi tilapia. Tapos ang laman nun ng picadillo sa amin is kamyas, kamatis, ano pa, sibuyas, bawang, Luya. Minsan pag meron pong itlog ng isda, yun yung sinasama ko. Minsan giniling. Meron na bang ganun? Oo. Pag may giniling, giniling nilalagay ko. Ang picadillo kasi dito sa ano, parang marupon sa atin eh. Yun ang pagkakaalam ko. Bro Roy, daanin nga rin dito Bulacan, Talumpiro. Diba nung last natin, sundo natin nalaray ka kumain ako ng ulam, inihaw na liyan po pa yun at adobong pato o manok. Sabi ni Kuya Roy. Hindi pala na ulam ni Kuya Roy. Basta Kuya Roy, pag uwi mo. Pero pag uuwi ka po, mag-ano ka, sabihin mo, parang Jason, biyahe na ako. Para pagdating mo, meron na. Oo, kahit doon ka bumagsak sa bahay. Sabi Kung mag-commute ka, tapos utid na lang kita doon sa sa inyo. Nakalive na din si Romel Jason, kami ni Ate Ampi. Sabi ni Ate Ampi, nakalive na si Kuya Romel. Nakalive na ba? Yung pagbuhos ko ng dos ko, di ko papakita kasi baka may stress ako. Dumikit sa ano. Baka pumait yung ano ko. Sige na, awasin mo na. Dumikit sa... Awasin mo na, kukuha ko tasa. Malayo ako Bororo, pwede ko ako sa gabi. Sabi ni Kuya Roy. Wait lang, kukuha ko yung tasa. Walang taas sa matas. Lapit lang maglagay ng dugo. Pakita ko sa inyo, Ate Ampi. Pakita ko po sa inyo. Ang Kuya Roy. At sa mga silent viewers natin. Yung aking dinuguan. Ayan o. Diba? Shoutout sa mga mahilig nito. Gamot sa gout to eh. Isara lang mo, para may takip. Ako ka muna. Tingnan mo cellphone mo, baka may chat sila Pernilo kasi alam ko, ganito sila eh. Bak di rin makakontak sa akin, nakalib ako. Yung pinag-extrahan ko kasi sa sa Laguna pupunta rito. Wala pa naman. Masabi nila, basahin mo.
Ah, si Tilo. Sabi ni Kuya Roy, malayo ako bro. Ito ako sinagot. Ah, okay. Kala ko finding na baboy. Sabi ni Ate Am. Si Tilo. Ayun o, kumusta Ano daw? Tilo? Hello. Okay lang, stay ka lang. Nandito naman kami. Sabi ni Ate Am. Pag nag-uwi ka, Kuya Roy, magpasabi ka. Dito tayo ng Ano, ginuguan. okay na yan? Ikaw, Ayun. Oh. Sila to? Sa inyo? okay lang. Sabi, Oh, sa laro yun. parang naging chicharon na siya. Lipat mo. Lalagyan ko na pala ito. Bata. Oo. Biglang ka. Ay, ang hirap maging assistant. Ito doon sa bangus. Ilalagay sa bangus eh. Ang gata. Ito. Iyan na to. Pinan mo. Ang gata. Ako naman si Tagaligpit. Hindi rin gumamit. Yung pampakula natin. At asan na? Ilis ko muna yung camera. Kasi baka ma-strike ako. Balik mo sa akin mga sa karaan mo. Natutungan sa error room. Pinait sa kuma. Natutungan sa error room. Hmm? Di tadi na eh. Sa error room kaya ano? Di. Kailangan na. Ano so, dugo. Surugumi. Ini surugumi. Ilis ko muna yung live ko sa ano. Ay, nandun yung salaan sa loob. Yan. Garam saan ka pa? Ilis ko muna. Kasi na ba? Pasensya na po. Hmm. Maglalagay lang kami ng pasensya na po at bawal pala. May ano nga. Bisan tabi na to. Ang ganun. Doon mo. Oh. Ilipat. Lipat ka. Ilipat ka sa di ah. Pagkabot ang gano'n mo, ilipat ka sa di. Umapaw ang siton. Ha? Umapaw. Ano na yun? Umapaw. Laman din kita iba. Di, ano sana? Gudgudon na. Aho nun. Tugasan. Ang May ulo. dumikit na natutong eh.
Natin. Ay, sige mo, dyan na lang. Yan. Eh, di naman ito siguro kita. Ayun, ano yun? Hindi, nasa taas, nasa baba naman. Eh, dumikit sa amin. Ito sa poker. Ito. Ito yung magpapapait dyan. Wait lang, lagyan ko. Kasi crowded nga kanina. Asan na ba yung ano? May steel wool ba dyan? Wala. Paglagay ng ano Dito yan. mo na. Dito na lang. Paglagay ng lalasa yan. Wait lang. Hawakan na. Paano ba natin matatanggal yan? Kutsara. Ayun, umatakang kasi. Ito. Ay, yung Ito siya. Sa ilalim. Lambot. Ay. Baka may comment. Tingnan mo yung ano. Ayan, tutuklas din mo yung pala. Okay lang, sticker lang. Nandito naman kami. Luto din tayo niyan. At igado. Makatikim man ng luto mo. Sabi ni Kuya. Oo nga. Sir, ito daw miss you. Love you. Sabi ni Meron. Fundador na lang ko lang yan. Parang Jason. Kain din ako ng fried chicken. Fried chicken na kanya. Nagpapagpod. Yan, natutong. Yan nyo. Kasi punong-puno, ang dami kasi. Hindi na Yan ang mahalo nangyayari, na oh. maayos. Oo. Lagyan mo Kaya di ko konting tinuloy. tubig. I-stop ko muna. Lalasa kasi ito eh. Lalasa yan. Pero pag sa probinsya kasi may mga gamit talaga hindi na ano. Talyasi nga. dikit eh. Eh dito, alam mo naman dito sa Maynila. Yung mga gamit, yung mga pansaktuhan lang. Okay na. Lagyan din ng tubig. Kaya mahirap na. Kain ka lang daw at ang sabi ko yan eh. Ano yung kanin ko baka lang ano. Na-stop tuloy yung kain namin. Na-stop yung Hindi ko ito masisira. oh? Hindi ba siya masisira? Yan masasira. Ginagod. Yung pressure cooker na yan, lalo sa edaran ni Hili yan. Diba? Matanda pa kay Hili. Parang matanda na sa kanya. Hmm. Kaya ito kay Dali sa Christmas party nila. Kaya gusto kong mabili dun sa atin. Sa Ay, Bicol. may nakita ako ganito pero maliit. Pwede na siguro yun. Kasi pag nagluluto tayo ng ano, lalo pag bumalik ako sa pagluto-luto, yun yung gusto ko. Para napapalambot. Parang abutin ako dito ng ano. Kinikid ka na din ng rokot. Di pa tapos na? Matapos na. Malunok man. Tapos mo muna.
Pakin na natin ito Kuya Roy. Need San Miguelite, no, Kuya Roy. Gamot yan sa ano eh. Alam ko. Gamot sa gout. Gamot din yan sa ano, sa acid. Ilang araw ka, Kuya Roy, pag umuwi ka, Kuya Roy? Ano yung mix na rin dito sa mix dito na ano sa dito? Tubig. Ang lapit na, tubig. Ito. Ayun. Ito ang sikreto ng dinugaan pero malalaman nyo na ngayon. Pero hindi naman yan inuubos. Ito yung iba. Para may tamis siya. Yung iba sa akin. Yung iba sa high blood. Yung pagkain ko ba kumilang? Kina mo? Naka na ba ito? Kina. Pero hindi ko ito sasabunin. Kina. Huwag mo Para hindi sabihin. siya mga moon. Kina. May mga ibang gagawin pa eh. Tinanggalin ko naman yung ito. Kina. Yes, salam. Buksan mo na. Ito, papasok ko lang. May comment sa Kuya Rio. Pero yung sikreto ng dinuguan, nalalaman na nila. Ilalagyan ko yan ng pineapple. Pag nagluluto ako sila Kuya Noli. Gusto ko ni Kuya Noli. Iwan ko lang ngayon kasi may nararamdaman na siya eh. Dinuguan. Kinakaon mo? Basa ka, basahin mo. Sabi na. Kala, inubos mo? Oo. Bakit? Lagyan ng ano daw, dali yan tanggalin, lagyan ng tubig, konti pakuluan, tanggal yan, sabi ni Kuya Roy. Oo nga Kuya Roy, KFCC, Kuya Dani mo, kasi kumain, napakain tuloy ako, 11:24 ng gabi. Magpapatulaw kasi ate ang ano to. Ate Kaya naman? gabi na pala dyan, ate Ha? ang pingat po kayo palagi Ma? sa Sir Dani. Gusto ba ka rin? Ha? Naano mo na eh. Mag-isa mo na eh. Ganyan siya. Ha? Tawag. Sige na. Maalin siya. Maglalaway na yan si Kuya Lolit. Hindi na siya gaano makakain masarap. Sino magano? Buhos. Ako ikaw. Ikaw. Dito ka sa kabila. Ako naghahalap. Ilis mo nga. Pakita, hindi. Ang lahat. Ilis mo para sigurado. Ihis po natin ng kaunti. Yan. Pakita mo sa kabila.
Tawag ka ng kamay mo, mainit yun. Katulogay ko. Mainit sa mukha. Hindi pure. Ako ka na bumaka bilog. Hindi yan pure. Hindi na eh. Hindi yan pure na dugo. Halata eh. Kasi pag pure to, Ito, gusto natin para hindi naman kita eh. kung pure to, may bilog yan. May bilog pero hindi talaga. Alam ko yung pure. Tapos mga papa doon. Ito. Para mahugasan ito. Hindi yan pure kasi inauna ko pa lang, hindi dumidikit sa kanila. Salamat Kuya Roy. At ikaw din mag-iingat laging. Ingat lagi manibela hawak kong araw-araw. Hawak mo ang bit. Ano Roy, sabi kumain mo mo na. Ate Ami ilang araw? Opo Kuya Roy, ilang araw ka ba Kuya Roy? Kain ka na, kain na. Ano? Okay na mo kasi si Kuya Roy kung ilang araw siya doon. Pagbakasin niya. Nahalo-halo para di mabilog ng dugo. Sabi ko Ate Ami, opo Kuya Roy. Ay, silong pansigang. Meron pa ba ito? Kain ulit. Kain po ulit tayo. Yan, sigit-silong palaban. Kung papayagan ako mag-amulgan ako, magpasko at New Year. Saan? Ayun, 1 week din pala Kuya Roy. No? Kung papayagan pa lang. Bicol. Hmm. Quarantine. Naalala ko naman yung quarantine.
para mag-ipon ng maraming lakas sa Uruguay. Ang dami mong sisibakin dun. Sabi ni Ate Ampi, dito lang ako maghuhugas. Yung tinilang. Kaya dapat yung dugo naman, lutong-luto. Pangit yung dugo. Lahat nga pangit, pati yung Ah. Sabi ko na, duda ako sa tingin ko pala. Dapat nga, inihon lang natin. Kung magagawa ng paraan yan. Pag di yan kumapit, may hari na dyan. Hari na lang katapat niya pag di yan kumapit. Unting hari na. Mapapa-ulala. 9 viewers hello. Ano? Hindi mo kaya, kakain ako ma. Ikaw yung bot ng kumain. Lagay ko muna ng sabaw ng ano. Dito ka muna. Ubo ng pikadilyo. Yung kagabi, pininit ko. Ano hindi mo kakawin? Ayos mo yung kain mo. Ano ba yan? Wala. Yung kain mo, tapos maghanap pa din ako. Hari na. Gamutin natin ito. Sa loob, mayari na din sila. Kahit kunti lang. Kulawin mo sa tasa. Para maging kumpare ko sila bro, burn up Logan. Sabi ni Kuya Ron. Wala si Kuya Born ah. Baka nandyan. Silent viewers lang. Shoutout Kuya Born. Labas ka na. Tinatanong niya siguro sarili niya, ano, matutulog pa ba ako? Matutulog. Harina ko lang. Harina. Bakit? Ano, paano magiging kumpara Kuya Ron? Robert, malapit na ihim-ihim. Charot. Sabi ni Kuya Ron. Parang nawawalan kami ng ano ah. Parang nagkukulang na yung informasyon sa amin, Kuya Roy ah. Paki-PM nga kung sino yan, Kuya Roy.
and sour. Nakalay ba si Kuya Dami? Hindi. Tapos na to. Tapos na. Yung bilog siya. Hmm? Ano talaga yung ano dito. Harina. Walang mana pa rin eh. Ano nga sabihin? Baka bumili. Harina. Binakal mo? Wala po. Wala? Meron. Baka na. Wala? Wala? Bibili sa labas? Nilalagyan daw ng ano? Ng puso ng saging. May natikman na din ako niyan, Kuya Roy, version na ano, dinuguan, nilagay langka. Sa amin kasi karaniwan ang nilalagay sa dinuguan talaga saging na saba o kaya kamoting kahoy, yung balimoy, yun yung karaniwan na sinasahog. Nakatakim na ako langka. Di ba? Langka. Langka, di ba? Yung. Natikpan mo na. Yung? Sabi kasi nila Kuya Roy, nakaano na daw siya. Puso ng saging. Yung. Yung nilalagay sa dinuguan. Masarap daw. Sabi ni Kuya Roy. Yung ko lang. Pero nakatikim na ako yung langka. Pangit yung dugo. Di ba langka? Tsaka sopas. Pangit ang dugo na nabili ko. Kaya ginagawan ko ng paraan. Yun. Nakuha din. Ang kukunin ko na lang nito yung asim niya. Yung dinuguan sa amin medyo, yung hindi naman sumaasim. Yung saktong asim lang. Pwede ko na itong pakita kasi ano na eh. Luto na. Ito na ba? Luto na yung dugo.
Ay, hindi naman. Tinatansya ko na lang yung ano. Kuya Roque, musta na? Sabi ni Ate Am. Walang asin. Ay, walang patis. Ang dinuguan sa amin, Kuya Roque, hindi maasin. Sakto lang. Pero hindi pa ako sanay na kumain ng dinuguan na maasin. Yung may asim lang na ano, Sa Manila talaga ang dinuguan maasin. malalasa mo yung... Pag ilang araw na to, maasim na to. Kasi panis na. Dito ang dinuguan talaga maasin siya. Kutsara. Hmm? Kutsara. Ay, kutsara. Para siyang paksin. Oo, kanya-kanya ng version ang mga matanda. Magugulo siya. Yung ano nga talaga, yung dinuguan, yung sopas. Parang na ano eh. Kunti pa kasuksa. Minsan yung dinuguan yung ano na sopas. Parang yung hindi ko yung kinaya, parang naano ko. Yung dito sa may Yan ba si Kuya Rocky? Hmm? tinatanong nang sasabi Ayan o. Pakita ko sa inyo. Gumagalaw yung live. sabi ni Ate Ampi, oh. Ayan, Luto na siya. yung special dinuguan ni Jason. Sabi ni Ate Ampi. Puro laman. Hindi nakikita. Kita yan. Yan. Ayan, naluto na daw ang dinuguan ni Jason. Ako medyo may alam din sa pagluluto kasi dati ako helper ng nanay magluto. Sino? Kasi Kuya Roy. dati ang nanay nung buhay pa siya. Ay, hindi ka nag-business, Kuya Roy. Hindi mo pinagpatuloy. Yan yung magandang mamana, Kuya Roy, yung pagluluto eh. Nagkakala si Ate Auntie, oh. Bakit? Bakit? Pag-uwi nila, lutuan natin. Tinatansya ko pa yung asa. Lutuin nila. Mainhin na lang na ano. Mainhin na lang na Kapag apoy. kapag ako makauwi ng Bicol, lulutuan ko Miss Jane ng napakasarap na luto para hindi niya ako hihiwalayan. Sabi ni Kuya, kami din Kuya Roy. Luto mo? Opo, Kuya Roy, hindi ko na lang po binasa Kuya Roy. Bakit? Ano yung ano mo Kuya Roy? Yung specialty mo Kuya Roy? Hindi mo naisip Kuya Roy na pagpatuloy yung kantin. Kasi nagkantin daw yung nanay niya nung buhay pa. Naging helper daw siya.
ulang sarap niyan. Ako pag may dinuguan, may tanglad. Lalagay daw ng tanglad sa Ate Ampi. Sorry, sorry. Ha? Hindi. Ano? Diniluwas na naman. Niluwas na naman ni. Dito naglalagay daw sa Ate Ampi ng tanglad. Pwede rin. Tanglad. Mm-mm. Ang pabango. Hindi ko na nalagyan. May tanglad pa naman dito. Mm-mm. Dito ka naman ang utak. Ha? Kung ko muna sa inyo. Ang specialty mo, Kuya Roy. Hmm? Init. Makulim mo, ngayon. Ano ko muna? Doon sa Leyte yung kapatid ni nanay ang nagpatuloy ng kantilasan. Pero di ko nag-try Kuya Roy negosyo. Get viewers alone. Kasi yun yung magandang eh. Isa din sa magandang negosyo yung kantin. O kaya pagluluto kaso sobrang hassle. Sobrang kailangan madami kang asikasuhin. Pero tayo tanggalin na yung ano ko. Sabi sa ating mga tasapi, tanggalin na yung kalinawan nito. Kaya dapat yan ikan sa unang bunga kung mga tinanggal sa mga sa unaan. Bunga. Bunga kakawa. Oo, pwede nga rin lagyan ng luya, dinuguan at luya din daw. Jason, ano ko muna to? Ito ka muna, para ma-iwasan na. Okay na to? Wait lang. Ay. Sinisigurado ko lang maluto yung dugo niya. Kasi malalaman natin yung dinuguan kapag hilaw. Paglagay yan sa hugasan, mapula. Yan na. Mamula-mula. Oh. Oh. Ate Ampi. Oo, nanay ko magluto. Magluto niya may tanglad at loya, Kuya Roy. Kanya-kanya talagang ayo ng mga ingredients. Pero it's lang pareho lang. Pareho lang yung lasa ng dinuguan. May kanya-kanyang version talaga.
Kanya-kanyang technique. Pampabango kasi yun. Pampabango yung ano, yung aroma ng tanlad sa kaluya. Yung iba din naglalagay ng gata. Siya naglalagay ng gata. O tama, tama kapag hilaw pa. Pag hilaw pa ang dinuguan kapag ang plato nilagay sa hugasan mata. O kaya Roy, medyo pula yan. Kaya ako, inaano ko talaga. Gusto ko yung dinuguan ay yung maitim-itim na siya. Para sure ball. Yung ganyan, tulad nito. Ay, nako. Ano? Niluluto ko na lang ano. Dugo. Goods na. Ayan. Kasama niya bunso namin babae sa kantin. Ah. Oo, nanay ko magluto niya may tanglad. At luya kuya Roy, kanya-kanya talaga tayo ng mga ingredients. Pero it's lang din. Pareho lang lasa ang dinuguan. Sabi ni Ate Ampil. Oo nga, Jason. O tama ka, kapag hilaw pa ang dinuguan, kapag ang plato nilagay sa hugasan, makikita medyo pula pa. Saan ba probinsya mo, Ate Ampil? Kitang-kita po pag ano eh, pag hilaw pa yung dinugo, ay yung dugo. Ito na, okay na. Kasi ang dinuguan, ano yan eh, dapat maitim na siya pag niluluto. Nakatansyado lang yung ano. Asin kasi yung dinugan pag yung bahaw na. Diyan nilalabas yung lasa niya. Pag Pag yung, nasubrahan ng ano, aalat yan pag yung ano na siya. Yun, nakaluto na ako. Goods na. pati yung igad yung marami ding version sa pagluto. Sabi ni Kuya. Kuha na rin ako ng... Oh, may iga doon na walang, ano, walang tomato sauce. Yung natural lang. Yung iga doon ng mga ano, Ilocano ata yun. Igad din ng Manila. Hmm. Ang igad din naman sa atin ang nilalahok sa atin. Saging, Baguio beans. Yung albay naman, sitaw. Parang ganun din. Pero sa Manila ata hindi sila naglalagay ng saging eh. Nilalagay dito sa Maynila, ano, carrots saka patatas. Pero masarap yung saging. Lalo pag prinito mo. Try ko muna. So na, subo na ako ng konting kanin. Kaunti lang. Luto na po. Pakita ko na sa inyo. Sa Bisaya po tilang maigad o walang saging. Dun sa amin kuya rin may saging eh, saba. Piniprito muna siya para hindi siya maduro. Ito na. May nag-ano naman din, Kain po. may nag-iigado din na
Hindi na piniprito na. Kanya-kanya talaga kami. Ito na oh. Kain. Tama ka dyan, Kuya Roy, pero gusto ko yung higado ng Bicol, sabi ni Ate Ampi. Sili. Dito yung sili. Kain muna ako. Tanghalian ko. Sarap. Tapos din ako. Sige lang. Kunti lang. Alam mo, hindi ako makamang. Malambot. Ito ba? Hindi rin ako. Ba sili? Natang sili. Gusto daw natin ang yung higado ng Bicol. Ang Ate Ampi, sabi na, oo, Ate Ampi, hindi pa ako nakatikim ng higado ng Bicol, hindi ko tinirahan ng parang Jason. Tiga lang Jason, kain na. Tapos maraming sili, sarap daw sa mata. Hindi pala talaga nakatikim si Kuya Roy. Medyo ayaw kasi Kuya Roy, yung nandun na talagang medyo magulo-gulo na eh. Gumulo na. Dalawang kilo lang at ayun, panaluto ko yun. Ayun, in-expect ko noon. Pag galing natin ng biyahe, kakain muna tayo sa bahay. Kakunti lang yun. Ay, ang nangyari, kain lang ng pansit. Ay, bumiyahe na tayo ulit. Pinadala ko na lang. Sarap kung may pansit. Busog na ako eh. Kunti-kunti lang. Ako nga kanina. Ay, hindi pa ako makanganga. Ako na, ako na. Ako na. Sikat sa amin Ate Ampi, Humbang Bisaya po yun talaga una sa mga pistahan, hindi na maubos. Ngayon. Humba, wala humba. Umba. Pag uwi namin, may umba. Naluluto yung sinagkatayo sa bahay ng graduation ng kapatid ko. Yun. May tinira sa akin na pata. Lutuin ko sa umba. Gusto ko naman sa umba. May ano siya. May pineapple, may Sprite, kalamay. Tapos may ketchup. Tapos ano?
Ah? Nilalagay na ano? Ano mo ng pangalan? Ano na? Kulay itim. Ang pabango nun. Ano, star anise? Cinnamon. Di ba rin? Iba na star anise. Alin ba? Sibot? Alin ba? Kasi butata yun, yun. Malaman pangalan. Cinnamon din. Nilalagay din sa luluto. May bando 60 yung bilo ko ng lamang loob. Dunting kanin. Bay papak na lang. Papak na lang. Maya-maya po mag-out muna ako. Natingin sa mga pumasok na pintuan namin. Sila Kuya Makbal, Kuya Roy, Ate Ampi, Kuya Hook. Sino pa dyan, ma? Yeah. Salamat po sa inyo lahat. Kuya Roque. Kuya Rocky. Si Kuya Tony Santos. Ang jam? Bato na eh? Comment ng ano. Mahabi. Ang habi ng gato niyan to. Ang habi. Ang habi. Yan, barangga. Ako lang habi nga. Ano ba habi? Mamaya lalaki pa yun. Sige na dito muna na. Sinabi niya na halabi. Ano sabi? Paborito daw ng mga kapatid natin ng ano. May insi. Ayun. Mag-out muna tayo. May gagawin pa kami. Ma? Ayun. Thank you sa lahat ng nanood. Thank you sa 5 nanood. At muna po ako. At Ampi, Kuya Roy. Kuya Roy. Laro, okay. Star anise, pampabango ng humba. Mm. Black beans, sabi ni ate. Yun, black bean. Opo, ate Auntie, pork belly, yun talaga dahil. Mm. Alam ko, team, lutuin yan. Kuya Roy, masarap pa yung pork belly humba. Ayun, ate Auntie, Kuya Roy, Kuya Roque, at sa mga sa silent viewers din. Nandyan pala si Kuya Makbal. Kanina. Opo Kuya, ay, opo ate Auntie. Ayun, thank you po sa lahat. Ilang oras yung live mo? Mahaba na ito. Aba na. 3 hours. Ayun. Kuya Romel, Sige, pumasok bye-bye na sabi ni Kuya Roy. Thank you Kuya Roy, ate Auntie, at sa silent viewers. Bye-bye. Bye-bye po ate Auntie. Ingat po kayo ni Kuya Danny. Kuya Roy, ingat din po. Sa silent viewers, ingat po kayo lagi. Bye-bye po. See you.